hello guys welcome again to earn money at home worldwide and right now we will have another beach presentation of trading tips 101 so pag-uusapan natin ngayon ang simple technical analysis for a newbie uh, using an indicator for a swing trade o yung matagalan na uh, long term. So, kunyari mag-spot trading ka, makakatulong sa iyo ito. So, punta na tayo kaagad, diretso na tayo sa ating uh, share screen. Ayan, kung paliitin lang natin 'to. So, uh, ngayon nasa Litecoin tayo. Uh, may breakout na nangyari sa Litecoin, ano, na kita natin 'to. Ah, uh, kung papasinin natin, ang Litecoin ay 2011 pa tinatawag yan na silver to bitcoin gold. gold So mini digital mining din siya at open source blockchain. Kakaiba na siya talaga sa ethereum dahil ang ethereum proof of stake na siya hindi na siya uh, tinatawag na digital mining. Kaya makikita natin na talagang parang copycat siya ni bitcoin at matagal na siya. Ang kakaiba lang nito kay litecoin ano no? hindi siya masyadong tumaas during 2021. Okay? Na pumalo katulad ng Ethereum na from 400, 300 ang Ethereum ay bumags ano siya, pumalo ng 3,000 no o to 4,000 ang all-time high ni Ethereum. Ngayon, kung titignan natin guys, pumalo siya ng 2021 up to around Uh, 400 kung hindi ako nagkakamali. Tingnan natin yung all-time high ni Litecoin. So pagbabasihan lang natin to para sa technical analysis. Pero binibigyan ko lang kayo ng uh, isang hint ng coin na possible na maganda. No? So ang all-time high nito ay 412 nitong Litecoin. And then, pag-usapan na natin ngayon ang technical analysis. So yan ang Litecoin. Do your research na lang. Kung papansin ninyo, uh, meron tayong familiar tayo sa paggawa ng trend So, pagka sinabi natin trend line, parang ito ito yung naging resistance niya ngayon, umuuntog lagi diyan ng presyo. So, ikaw ang gumagawa niyan as a trader. Okay? So, habang gumagawa ka ng trend line, uh, nakikita mo kung saan madalas umuuntog ang presyo. Kung titingnan ko naman dito sa trendline line na to, yan umuntog dito, lumampas ng kaunti, tinatawag yan ng iba na liquidity grab tung lampas na to ng kaunti tapos bumalik nagkaroon ng counting retest no ng retest so hindi natin pag-uusapan yan sis uh, mahirap na yan para sa mga newbie so gagawa ka lang ng parang support and resistance para makatulong sa iyo yan like for this one pwedeng ito ang support ang support mo and resistance mo dito okay pero ito yung mismong nakapansin-pansin sa akin Okay. So, mapapansin mo, may trend line na akong ginawa. And then, nagkaroon siya ng breakout at wala pang retest. Ano ba yung retest? Limbawa ito yung support mo. Okay. Lumampas dyan yung, yung price. Babalik. Tapos, aakyat ulit. Uuntog lang siya doon sa resistance na naging support. So I hope na panood niyo yung mga support and resistance video natin sa Trading Tips 101. So para hindi kayo mahirapan guys, I'll, I give you an indicator na magsasabi ng trend. Bakit? Mahalaga guys, sa isang trader, alam mo kung nasaan ang trend natin ngayon. Ano ba yun? Meron tayong sideways, meron tayong uptrend, and downtrend kahit yung tatlong yan, ano ba galaw? Nag-a-accumulate pa siya o sideways o downtrend na tayo? Now, maririnig nyo yung word na accumulation. Accumulation means nagko-consolidate muna ang price, taas baba lang siya in a certain price, hindi siya nagpa-pump, hindi siya nagda-dump. Sideways siya. Okay? Uh, tingnan natin to. So, sideways siya. Bago siya, mag-pump. Yun ang accumulation ang distribution is nagsa sideways ang ang price pero ang kasunod niyan ay dump bumabagsak siya now may mga may mga parang accumulation na hindi talaga sideways ang tingin mo parang papaangat na ganyan we can consider it uh, an accumulation tsaka siya magpapump na ganyan so lalabas na diyan yung ibang mga pattern na napapag-aralan natin no Now, ah uh, so tatlo lang ang dapat nyo tandaan. Sideways ba ang market? O uptrend? O downtrend? Okay, so klaro tayo dyan. So dito, makikita natin ngayon sa Litecoin na from here, sa area na to, nagiging uptrend na tayo at nag siya dito. Ang kakaiba niyan, meron tayo trend line na ginawa na similar na similar ang nangyayari dito sa nangyayari dito. So ang possible ang possibility nito ay hindi na bumagsak. Ngayon, paano natin masasabi na invalid na ang support mo o resistance once na na-break out niyo na tong area na to. Pero I will help you to look for a trend. So uptrend ba tayo, downtrend? So uh, hanapin nyo guys ang smoothed uh, HS candle. No? So, punta lang kayo sa indicator ng trading view. So, ito lang siya ni Jack KMK. Okay, tutulong sa inyo yan. Smoothed uh, Heiken Ashi candle. So, base rin yan sa Heiken Ashi. Kasi, uh, karamihan, especially mga newbie, pagka nag-Heiken Ashi sila, mas madali para sa kanila. Bakit? Yung trend puro green lang yan pagkapaakyat. Then, ang trend puro na uptrend, ang downtrend, mas majority niyan o oh, pula ang makikita mo. Okay, so nakikita natin ngayon yung trend ng isang market. Pero ako kasi personally, mas gusto ko yung normal candle. Later on, papakita ko sa inyo kung bakit. And then, kahit idagdag nyo lang yung order block ni Nepusam. Ito kasi order block assassin sniper yan. So, per, uh, private yan. Pero parehas lang yung order block ni Nepusam. Kaunti lang nabago dyan. So, ito yung order block ni Nepusam. So, makikita nyo parehas lang yung ginagawa niya. So, meron dalawang order block kayong mapapansin. Na tong order block na blue kapag ka lumilitaw, ang tawag dito ay bullish order block. Meron tayong ah uh, video about order block. At least maintindihan nyo. And then, meron tayong bearish order block. So kapag ka mo lang yan dalawa, ano ibig sabihin? Kailangan lumitaw si bullish order block tapos mag-green ang ating spotted. Once na nag-green yan, makikita mo pagka lumitaw yan at nasa green. eto, sorry. Once na lumitaw, ang pinakamahalaga guys itong bullish order block ha. Once na lumitaw si bullish order block, mapapansin mo na ang market ay tumataas. Hanggat hindi niya babasagin yung area na yon. So, tingnan natin dito. Gawin natin 10. Yan. So, mapapansin nyo, lumitaw na naman, pangalawang litaw niya, sa week. Nasa week tayo, ah kasi mag spot mag-i-spot -ano tayo, mag tayo. Or swing trade, pang matagala na trade. So mapapansin niyo yung Hiken Ashi natin. Hindi niya pa binabasag. So nananatili yung green. So once na binasag niya yan, boom, basag. Pero nag-green pa rin siya. Okay. Stop tayo dyan. So dito makikita niyo, this is the time na nagpapalit na ng trend. Kasi nabasag na yung smooth uh, Hiken Ashi candles natin. Okay. And then, kung talagang gusto mo mag short naman o kaya i mo na yung yung pares na nandiyan you can wait for a bearish order block. So iintayin natin lumitaw si bearish order block order block na naka-red siya. Okay, so eto lumitaw na yung isa nating bearish order block pero nabura. Okay. Pero weak 'yan guys ah. So expect mo ito nag-bullish, pwedeng mabura 'yan bullish na 'yan. yan. Okay, 'yan. So diyan makikita mo na nag-downtrend na tayo. Maaring delay yan guys. ah, uh, laging indicator yan. Pero ang, ang point natin is swing trade naman tayo. So iba naka-spot ka lang. So yung breakout na to bibili ka. Imaginein mo for example bumili ka ng Litecoin ng $64. Tapos naabot mo to kahit sabihin mo na dito sa area na to kasi dito ka na nag-doubt nakita mo nag-sideways na 200. So definitely, ang pera mo ay almost times 3. 260. Okay? So nag o times 2 yung pera mo. Hindi. Dito ay pumasok ako niya 70. Yeah, times 3. Uh, times 3 ang ang pera mo dito. So 'yun yung kagandahan ng mga may indicator. Ngayon, kung babasihan mo naman yung smart money concept natin. Ayan 'no. Ah, uh, pinasak niya to, create ng higher high. Okay? Tapos pagdating dito, basag, basag, basag. Pero pagdating dito, hindi niya nabinasag. Nag-create na tayo ng major uh, uh, chock na tinatawag o change of character. And then, uh, nag-retrace lang ng kaunti. Yan, kumuha siya sa imbalances. So, yan na yung mga masasalimuot na SMC, na Smart Money Concept or ICT. But, with the help of indicator, hindi mo kailangang aralin talaga yan kung newbie ka. Pero maganda, inaaral mo yan. Uh, now, pwede ka rin tumingin sa, uh, meron din tayong isa pa na indicator na papakita ko sa inyo. Ito, RSI. So, if you watch the video of RSI, makakatulong yan. Uh, especially kung may divergence. Pero take note, hindi lahat ng divergence is nangyayari. No? Halimbawa, bullish divergence. You have to study about it. So, mahabang aralin yan. Now, with the accumulation and distribution marker, pinapakita lang niya kung nasa ang pace tayo dito. Sideways ba tayo? Uptrend ba? O downtrend? So, hindi siya parehas na parehas ng RSI. Medyo malayo siya. So, for example, dito. So, distribution area tayo. Yan no? distribution siya, pula. Pagka green, accumulation siya. Pataas, right? Tumaas pa dito. Pero dahil naabot nyo na yung peak dito, yan, tignan nyo yung presyo, umangat. So, i-research nyo lang yung accumulation. Double C. Accumulation distribution markers ni Dove Caspi. So, meron ka ng tatlong indicator plus RSI kung gusto mo. So, you really need to be a paid trading view para magkaroon ka ng more than two indicator. Pero kung hindi ka pa kumikita, kahit yung dalawa lang. Now, kung titignan mo, babalikan natin yung pag-analysis. Pupunta so, tayo ngayon sa naked candle para para makita nyo lang. No? Uh, pero ang gagamitin lang natin yung order block ni Nephew Sam. Okay? Naked candle lang tayo. ah uh, gagamitin lang natin yung tinatawag nating market structure. Natin. Familiar tayo dito sa ating Market structure, basic market structure. Meron din tayong video niyan dito sa channel na to, Okay. So, uh, silipin lang natin. So, kung nandito na tayo guys, nag-create na tayo ng another. Yan. Nag-uumpisa na tayong mag-create. Uh, kuha na lang ako ng brush para madali. Okay. Sabihin natin itong swing na to, pinaka-recent swing, tsaka ito. So nag create siya, binasag niya yung taas pero hindi niya binabasag pa tong area na to. So nagaantay tayo ng basag dito. Okay, pero nagkaroon tayo dito ng uh, breakout sa trend line na ginawa natin. So kung para makita mo nang mas malinaw na ngayon 'yan, pwede ka na ngayon pumunta sa mga lower time frame. Okay. Tignan mo ah sa lower time frame, lumilitaw na ang ating bullish order block. Ibig sabihin, ang price na to ay pataas. Malaki na yung chance na pataas. Tumataas siya ng tumataas. nagre ang siya ng kaunti, then pataas siya ng pataas. Now, if you really want, pumunta ka sa 1 hour para makita mo kung pwede ka bang pumasok na. Yan. So, pwede, ka, pwede mong tignan kung Halimbawa, kada pagka nag-create yan ng order block at uh, tingin mo meron ka pang confirmation sa iba mong strategy, pwede na siyang tumaas. Ngayon, ah, uh, natin yung smoothed na lang. Okay? Kahit yung dalawa lang na yon, makakatulong sa technical analysis mo. Yan. So, pansin mo no, lumitaw si order block, green ang ating smoothed high and ashy candles. Pwede kang maglong. Okay? Or ah, uh, bumili ka na sa spot po. Okay? So, tignan natin to So, that's its Litecoin. And I give you high hint. Kung nasa ng Litecoin, matagal lang nananahimik ang Litecoin. Punta tayo ngayon kay Bitcoin. Tignan natin kung how effective is this two. O, makikita mo, ah, uh, lumitaw si bullish order block na green si smoothed high can ashy candles. Okay? Pero kailangan mo, normal candle yan. Ha? ah uh, punta tayo sa D. Okay. Blue, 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 and green. Blue, green, taas. Blue, green, taas. Okay. Dito naman, punta tayo ng... Hanapin natin kung, kung pwede yung... Ah, yung bearish. Hindi tayo nakakita ng bearish eh. Binubura niya kasi yan eh. Yan, okay. Okay, so, tama dito. ah uh, red, bearish yan. So, play natin bagsak. Nag-blue, pero hindi nagtuloy ang green. Papasin ninyo dito. Ito, nag-blue. Tingnan mo. Pero naka-red. So, hindi mo, pagka-blue yan. Okay, balikan natin dito guys. Ha? Okay. Pagka-blue yan, bullish, pero naka-red tayo. Hindi mo dapat pasukin. Hindi ka maglolong or hindi ka hindi ka magbabay sa spot. Especially we are on time frame intay mo muna ng sumunod sa trend. Okay, ayan, ito. Nag-blue, then nag-green. Okay. Tuli tuloy ba? Okay. Nag-consolidate ang market. Ito yung second ano natin, second confirmation. Nawala yung blue dito kasi naipit niya yan. So, yan lang guys, yung pwede kong i-share sa inyo na napakasimpleng indicator that will help you the trend especially kung nag nag ano ka nag uh, spot trading ka this will help you okay ngayon bitin ka dito sa ganitong strategy we have a lot of strategy sa ating YouTube channel guys no uh, punta lang kayo sa pay playlist natin ng uh, napakarami okay kahit dito tayo sa trading tips 101 newbie ka kung newbie ka, maganda dito sa Trading Tips 001. MACD, Trendline Strategy, Ichimoku Cloud. Bibigay ko sa inyo yung mga suggestion ko. Ano lang, kahit simple moving average lang. Ito yung RSI natin for beginners. So yung mga trend, kahit candlestick o kaya Bollinger Band lang. Hanap ka ng strategy na swak sa'yo na madali, i-backtest mo siya. Okay? Okay. Once na na-backtest mo siya, pwede mo siyang gamitin sa spot. Huwag ka muna, kung ikaw ay newbie, don't do any futures trade. Okay? Huwag kang magdi-derivatives. Wala, wala kang mararating agad kung lalabanan mo. Para kang newbie soldier, isang private soldier na pumunta sa gera, pero ang mga kalaban mo ay mga green beret. Okay? Okay, so you really have to to have a good training at least 6 to 1 year para masabi mo na ready ka na talaga sa derivatives. Ang daming nagmamadali sa derivatives kasi madaling kumita. Pero madaling ka rin maliquidate. So ito lang yung gagawin mo. So now summary lang tayo. Meron tayong primary link dalawang tutulong sa'yo. Yung order block ni Nephew Sam tsaka Smoothed Hiken Ashi So simple lang yan. Kailangan mo lang ng blue. Okay, bullish order block Tsaka green hiken ashi tataas okay bullish order black green hiken ashi o kaya bearish order black okay dito makikita natin yan ayan bearish order black and red hiken ashi tapos i-backtest mo lang siya so yun yung i-share ko lang sa inyo na simple uh na indicator na magagamit nyo sa spot trading. Okay? O maging, sa le kahit na ako magle-leverage na kayo. But, I told you, aralin nyo munang maigi to. So, don't forget to subscribe. Register din kayo sa Bybit. And also, BingX. Andyan uh, and yung ating mga major coins na magaganda. So, again, thank you for watching here and earn money at home worldwide. Kung meron kayong gustong i-suggest na mga next topic, Uh, Pag-usapan natin yan dito. Uh, request lang kayo guys. Maraming salamat muli sa inyong panonood.